whole group. So we could ride go down there. It's very nice there. Hated. Oh, kasama ko sila ha. Eh, Matt, yung substantial na ngayon, wala ka pa, nasobra mo na yung pagka-superstar mo. Ang gawin mo na lang, basta na lang.
Arben Decano, ang bagong talagang chief poso ng Dagupan. Arben Decano. Saan yung bahay ni Chief Poso? Arben Decano. Yun yung kalbo. Opo. Guwapo rin siya. Yan yung may buhok. Ay, may buhok. Okay, thank you. Chief Poso! Puram! Uy, may bagong park na siya. Ayun! Nagising yung Red Bully. Dito nga yung bahay nila. Alam niyo po. Sa kayo punta? Sabi niyo, kalbubisan niyo kano ko. Namin yan. Himalayan. Good morning. Si Superstar saan? Superstar, wala pa. Ayan po yung Red Bully. Mukhang ginigising. Kondisyon. Siri na. Long time no siya. Ayun, si Boss JR. Asan si Jong? Ayan, kape muna tayo mga boss. Yun. Dating gawi. Brewed coffee. Coffee muna bago rides. At syempre kasama natin ang bagong talagang chief poso ng Dagupan, Pangasinan. No other than my partner Arben Decano. Yo yo yo, it's Jong Katunggal in the house. Dito kami madalas kumain. Bago rides, kain muna. Topo. Anong luto? Ay, saan? Wow, sarap. Kaliskas. Minuto na lang sa akin. Oh, dami steer dito, Joe. Yung sabaw. Init ng sabaw and menudo. So ayun nga mga boss, on the way kami ngayon sa may Bugalyon. Doon ang entry point namin. May mga kasama kami bisita galing from Pampanga. So titingnan natin kung saan ang ruta natin maya maya. Disgrasya po. Ayos ka lang? Ayos lang, ayos lang. Hindi ka ba nasakta, ma'am? Ayos lang kayo, ma'am. Sige po, dito muna kayo. Pahinga mo. Alisin mo yung helmet niya, pare. Pahinga ka lang. Okay ka lang po. Kirit-kirit tayo. Arting ka nila. Pinawal mo ka lang. Oh. Grabe. Ay nako, grabe nangyari dun kawawa yung mag-asawa. Buti safe naman sila, nagkabanggaan sila. Ito ma, wala pinawil to eh. Wala pinawil to. Sige. Yun, ang ganda ng klima ngayon mga boss. Ang lamig ng panahon dito ngayon sa Pangasinan. Makulimlim, di ko alam kung uulan o hindi. Sana diretsong ganito para
He was overheat mga boss. Alaminos, Bugalyon. O, doon tayo sa may Bugalyon mga Jo. Don Pablo M. Camacho. Dito ang aming entry point ata. Di ko alam kung dito nga. Dito nga. So papasok na kami. Makikita niyo mga Jo. Ang ganda. Tagal namin di nakabalik dito papunta Digital, dito sa may Bugalyon. Siguro ilang buwan na ata bago kami nakabalik ulit dito ngayon So bali nagka-rides kami ngayon na kung saan napunta si JR. Ako, si Papa Jong, si Chip Poso, tsaka si Tox ang magkakasama ngayon dito sa Digital. So upin tayo mga boss. Ang smooth. Yes. Ang bato. Hello. Magaling talaga to si Chip Poso. Hello, morning. Good morning, good morning. Oops. Boss, balita. Oy. Ayos ka lang. Diyan nagsarili yata. Okay. Oh. Okay, baba ka. Position. Sige. Dito ka sa kabila. Ayan. Okay. Ayan, ayos na yan. Nasaan na iba? Ayan. Saan po kayo? Sa Carlos. Ko punta pag-akit ko, hiningal na ako. Akin, sablay. Pinapapawing ko na tayo, hindi niya kaya dito yun, sigurado. Ganun ba? Kaya ba may, San Carlos? San Carlos mo? May asaba tayo malay. Taba? Balang ko bukur to man ra-rides. Kaya ba nila? Kaya ba yun? Kaya talura lay sumampo. Ha? Dasarag siya, tamas sikong laro.
Bagong bago KLX 140 RF mga idol. O tara. Kaya tara boss. Ga, alalay mi ka. Ha? Sa helmet mo. Oh, Putang-tang. putang kasi ito yung helmet mo. Putang helmet mo. Ganyan pa. Naupo kad sa atan. Good morning. Morning po. Morning. Yes, sir. Ano Chip? Anong sa tingin mo? Welcome back! Yan na naman ito. Yun. May mga aberya na naman. Kami ng dalawang partner ko, pag may mga veterans na mga rider dyan, kami mga veterans overnight. Overnight. Hindi, parang wala. Ano na? Basic. Pag overnight. Walang kaba. Walang ka ba? Yung iba umiiyak na, nag-aalala na. Kami ng partner ko, wala lang. Wala lang. Sobrang basic. Basic lang yan. Gabi. Kasi ilang beses na kami ginabi, natulog sa mga bundok. Alam mo yung mga survival na ganyan, kailangan mas relax ang mind mo. Mindset. Kasi pagka lalo kang pressure at intense, wala, mapipil mo yung pagod, di ba? Kasi nandun ka lang sa sitwasyon nun tapos pressure ka pa. Kaya kami ng partner ko, pagdating sa overnight, matutulog sa bundok, kami yung mga veterans. Wala nang tatalo sa amin, kahit saan. Kayang-kaya. Sanay na yung mga asawa namin. Okay, anong sitwasyon dito? So yung mga nasa baba, Atay, bukol niyo sir. Agarayari tag. ano ba yung bukol niya? Ano? Kato madulas. Ipapaupot ko ni. Ano? Dual cross? Dual sports. Dual sports? Dual cross? Ito? Dual sports. Dual sports. Tulungan natin si Tox, kakadyutin daw niya yung motor niya. Let's go. Tigawan, ibulta. Kayo may matinig sir. Ay, hindi. Siya may laos. Go TV. Tanaw mapapantay pa kayo. Thank you. Ano to? Belta? Belta. May siha, may kinyo manag kayo, may motor yun. Ah. Tayang ko ba? Napagpay. Oo, ano Okay kayo. Hindi makapit sa tapilan ko eh. Ay, tapi lang kayo. Di ba na eh? May handguard, handguard. Sige. Oh. Tira. I-pump mo na ya. Idulak mo yung ubo mo. Tahan, sige, bug. Tahan. Sige na eh. Sige na eh. Ay, sus, ito na ala. Nagalit si Tox. Binangga mo pa yung KTM. Ano masasabi mo boss? Binangga yung KTM mo. Okay lang. Eh! Papa na naka-neutral.
Pinaka-neutral. Ano ba yan? Ang daming babanggain sa Malpa. Special mamangga. Boss, namimili ka ng mga binabangga mo ha. Kaya nga eh. Binangga mo pa yung mga KTM. Para ako, social. Sosyal. Sir, yan ang mga professional. Ano masasabi mo? Professional. Babagay. Katina. Ha? Katena mo, tanggal. Kaya ano, kaya gumanong ko. Natanggal ng lever yung isa. Sino? Buti may dala ako. Sino? Yung nakarusi na blue. Galing naman, kompleto ka masyado. Ano boss, kumusta ang ride nyo dito? Okay na okay. Ay! Idol ko si JR, Joe TV, ang binangga niya BTM. Parang si Kwatit ito ah. Hi, hello. Good morning. Whew, morning, morning. Ay, hello. Puso, ini dalay. May apa ya? Biryad lisab. Manila sam. Yo, yo, yo. Mr. Ronaldoson. Aloralay, matras eh. Nanti. Ito yung technique niya. Ito ba? Wala po yung makina o hindi? Dinan. Hindi, gano'n ka-switch. Grabe ah, shadow ni step ah. Hindi man. Grabe. Ginaba dadala na niya yung simento, tama ko rin yan. Lo, ako dadala ng tayo simento. Naku, dulas yan boss. Bantaktan na. Makasal sa lobdura. Good control. You have no choice ha. You have no choice ha. I saw it. So ang host natin ng mga bisita ngayon, walang iba kundi si Aguila Ronaldoson. So sino yung mga guest natin yan? Guest natin yung from San Carlos, Mamputilayag at yung mga Pampanga riders. Yan, ang sports mga to, mga ano, mga big bike. Big bike talaga. Oops. Ayun. Oops. Oh, Yan, kalalabas lang yan. Ayan, yan. Kahapon lang yan, nilabas yung kilis niya. Yung KLX niya bago labas. Oo nga. Dito sa gilid, sa gilid. So yung parting semento na yan yung madulas. Kita nyo kasi lumot na yan, walang dumadaan dito. So lahat ng tumitira dito sila dumadaan. Pero ako kanina doon ko tinira. Yan ka lang, kaya magpipino, di man kailangan preno. I-rolling nyo na lang po. Paglabas nyo po dito, walang preno-preno. Harap likod, i-rolling nyo lang. Rolling lang. Opo. Ayaw, paglagpas nyo dyan, huwag ka magpe-preno, harap likod, wala. Alalay labat dyan ba na? Oo, yan. Ronald, bubura mo, jabunag. Pati siya ni tanggal. Yung may mga iba, gusto pa rin natin dumaan sa kalsada.
Idol, oh. Maghukay-hukay na. Ay, rolling mo na dyan, Idol. Huwag ka na magpipreno dyan. Pag nagpreno ka, mas lalo. Huwag kayo magpipreno. Huwag kayo magpreno. Alis kayo dyan para at least. Yan. Alis kayo dyan para may pagbibiluan. Yan sila magpipreno. I-rolling mo na lang, ma'am. Pag pinreno mo yan, mas lalo. Alis kayo dyan. Sakit dyan sila magpipreno. So, yan po, isip-posyon natin yan. Yeah, nice. Good job. Huwag ka gagamit ng preno kayo. Bali, gagamit kang preno sa likod po. Engine brake labat. Kasi once nagawa ng preno, tutumbahan. Dyan, gili ka. Kalawala dyan. Oh, diretsuhin mo lang, pre. Huwag mo lang Wag ka magpepreno, diretsuhin mo na. Bali, Pag nagpreno ka dyan. Pag nandun na kayo. Pag nalagpas nyo na yung Sige, rolling mo lang. doon muna po. Oh, naku, wag mo ipepreno, boss. Dudulas lang yan. Doran sa limjad ken. Ikaw at simula ba? Kan primera? Ka-primera ka di ba? Primera. Kapatay. Ha? Oh, naka-primera pa rin. Lisab ka? Ay, naka-primera. Primera. Darat mo natin makinam. Engine brake tawag. Wag na, yan na yung clutch mo. Huwag kang magpre-preno sa harap ha. Doon ka magpreno. Sige, rolling mo lang. Sa gilid. Yan. Oh. Oh. Tuloy-tuloy na yan. Paano dito? Dito paano? Nilam. Tingnan mo. Kaya naman beautiful kaya paano kanto mo ta? Umaandar siya. Pagi ah. Pagi. Kuronyas ko ya. Huwag ka magpre-preno. Gilid labat. Rolling mo lang, tol. Gilid labat. Pre-preno balo. Huwag ka magpre-preno. Release. Diretso na. Ka magpre-preno. Di man ka magpreno dalin. Yo TV. Ano naman pa? Malin. Shit. Yes, sir. Mga idol natin, ayan o. Oh, diba? Matulas masyado. Oh, bilas. Gilid pre-preno. Diretso latan. Di man kayo magpreno motor. Okay. Apa dyan ba? Ay, pibang pre-preno balo. Ay, sandan! Ito yung kalalabas kahapon. Diretso lang. Huwag kailangan pre-preno. Diretso lang ba? Kailangan pre-preno ha? Di man kayo mampreno. Lara, ka mampreno. Di man ka mampreno. Magano? Ikaw lang ni Mekyan. Di man ka mampreno. Ka mampreno ha? Flux laba ya. Hindi, ka mo naman kaklat. Diretso laban. Nasabing di man ka mampreno. Ay, babayaran siya. Ano? Pomreno. Gabay mo, di mo mas mera. Master Jong. Tagawa to eh. Hindi, makurin niya sa to ah. Oh. Gilay pulas to ko na. Marap jay. Oh. Matarap di mo to. Papa Jong? Saan ka rin may motor to? Oh. Master Jong. Tagal kasi hindi nag-trail eh. Si Master Jong eh. Nakalimutan niya madulas pa to. Niratrat to si Ren. Ha? Niratrat to. Moing ganito. Master Jong! Ayos ka ba? Hindi, madulas talaga eh. System mo. Yo TV! Alright! Wala, madulas nga.
Yo, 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 yo. Whoop, whoop, whoop. Whoop, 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 whoop. Ganda motor nito, Escobar na. 450cc. Wow. Ito, napansin ko lang to. Galing oh. Ang taas ng ano nito. 1, 2. Extension, haba. Good morning, good morning. Hello. Hello. Ayan, mga idol natin. May kasama tayong dalaginding. Napakaganda. Napakagaling pa. Ang dami niyang tinalo actually. Parang lalaki gumalaw. Oo, di ba? So, kung minsan, hindi yan nasa gender. Yung nagturo sa akin eh. Ah, yun pala eh. Tara, doon, malapit na tayo. Doon na tayo pahinga. Tara. Grotto na yan, oh, grotto na. Ay, yung iba po, hindi na natin tayo. Hindi, isa lang naman ang direksyon nila eh. Dito rin yan eh. Oh yeah? Oh. Hi Joe, I have a friend. Name is Alex from Romania. He's not Romaniac because he's not a maniac, okay? From Romania, they just play there. Lots of beautiful girl there. But I want to tell you something. Looking good, beautiful, that Filipina is bad. Ooh. So your wife is a Filipina? Yes. And Filipinas are very loving. They will serve you. Very good. He's from Mindanao, but it's Bisaya. Hi ma'am. May kasama tayong girl from Pampanga. Yes. Pero pare, bilib ako sa riding ni ma'am, di ba? Ang dami niyang tinalo. Ha? Kayo? Antayin natin yung... Kain muna daw. Break muna daw, lunch break. Tayo magla-lunch break. Dito tayo sa Mayete. Bahay dito ang muso. Tingnan natin kung may tao. Wala nang tao ata dito eh. Dati may tubig dito eh. Wala na yung tubig. Opo. Wala na kumaagos sa tubig. Dati may tubig dito eh. Yan na. Wala nang laman. Makapag-refill sana. Opo. Okay. Ito po. Wala, nakalak eh. Wala, walang tao. Bili na 500. Sa tagal ko lang pinag-trail. Kung may konsensya ka pa. Grabe. Wala. Pagod. Liver pa. Chip puso. Sinibaga labat chip puso. Nasawa na ka. Akasakya lang batong. Sakit sa bunig ko. Ano ba nangyari kay ano? Idol Jong pare. Okay, kitang-kita ko. Oh, yan. Yung motor niya. Lumulusok. Oh. Yung motor niya pag parap. Oh. Bumalik. Nung tinapay pa. napakipiki lang ako pag ano ng mata ko, nakabalik na. Pabalik na, pakyat na yung motor niya. Pagtanggal ng helmet, Joe, eh, si Master Jong pala, akala ko yung kasama nila. Ay, si Master Jong, sabi ko, tulungan natin, eh malayo tayo, eh, kaya mag-isa niya. Kaya muna tayo mga Joe. Sangkanin. Dito pa ako si Semplag. Sorry. Huwag kayo dito. May wala kayong kanin? Ayun na, tinapay oh. Nagdadaig pa kayo. Kay mga pito. Kaya nagbaon ako napakaraming dilap. Tingnan natin. Uy, anong ulam mo?
minasamitan na adobo. Yung mga Ramba boys, so diet ata yun. Tingnan mo. Kalsap tayo, akan tiramin paluto na. So anong plano natin, Mr. Chiposo? Hindi ka na nga tumulong. Pagdating pa natin, ubusin yung pagkain nila. Kainin natin yung pinaluto. Siyempre, sayang, di ba? Oh. Pero sino magbabayad? Kagawad, ang sarap ng ano mo ah. Ang galing ah. Saan mo nakuha yan? Kasi 7-Eleven. Oo. Walking 7-Eleven. Paano mo nasabing 7-Eleven siya? Kompleto, with Gatorade pa. Ata Jo, papakilala ko sa inyo mga Maramba Brothers. Tingnan mo yung mga karakas ng mukha nila ha. Yung lalaki. Poging, di ba? Oh, di ba? Ito. Ayan, oh. Ito yung pangalawa. Hello, Nay! Ayan, di ba? Oh, ito yung panganay sa lahat. Oh. Hello, Ayan. Jo! Ayan, di ba? Pero yung may adopted silang isang kapatid na talagang napaka-gwapo rin. Ito. Ano ba yan? Bakit ako naiiyak? Oh my gosh! Nay, kumusta po kayo, Nay? Nay Judge, Ayan. Nawawala niyo pong anak. nawawalan niyo pong anak. Ano masasabi mo doon sa anak ni Judge? Maagang sinipon. Kagaya ng mukha. Oh, ganda oh. May maliit na parang batis dito mga boss. Kaya alam, madumi ngayon eh. Nagulang kasi kaya. Ayan, may kasamang putik. Sana mamaya doon hindi ganyan kaitim para makapagligo tayo mamaya. Kanyan ang sakit. Amin niya persa wala limam eh. Grabe. Ang lalim ng rocks dito ngayon. Tsaka ang dulas, grabe. Sakit ng kamay ko. Kailangan ko lang pa-check up. Dito yung bandang sigo, masakit. Yung muscle. Oh, sarap. Buti ang ganda ng panahon ngayon mga boss. Makulimlim. Kanina umulan na eh. Tubigil ulit yung ulan. Mamaya maligo tayo mamaya. Kita tayo mamaya doon. Sa wakas,
Nakarating din tayo mga Jo. Ayan oh. Ang sarap oh. Ligo tayo. Sarap. Medyo madumi ngayon ah. Medyo madumi. Nakasunod na po yung iba doon? Oo. Something he broke his brake or falling 3 or 4 times down in the front of me. I told would not take one. to them na very hard. Hi Joe! It's nice to be back, Joe! Yo, you have a new friend now. Where is from? I'm from Dagupan. And your friend is? Where you from, man? Romania. Romania. Iba talaga yung hepe natin ngayon. Yung mga tropa na yan, mga Romania na. Tika, post ka na nga mo. Down pa sa. Namagakam. Ayo! Nano? Wala ka ano? Walang lipan? Ayun. Dapat mag-mipat kayo, sir. Mag-mipat kayo. Sa safety gear. Jo, nasawan Jo. Tapos dito na lang siya maglaro sa cambio. Maglaro na lang siya ng tagbawa. Talagang ano ang motor talaga? Ay, pala bata kayo kasama ka dito. A few moments later. Lumuwag agad, galing ni. Ang galing ni Poso Jeep, oh. Ah, napalawag niya yung traffic. Ang bilis.